kabady, kabit kami ng LED projector light pero palpak masyado raw malayo. Kaya yan, so pinaklas namin uli, ililipat daw dito sa may tabi ng gate. Ayan okay na, mandar na kanina, umilaw na pero hindi na-proban ng amo namin. Kailangan daw ilipat dito sa may gate, kaya ililipat namin dito. Malayo raw, yun yung isa. Utos ng amo kaya dapat tanggalin. Yan, malayo daw, ewan ko, tama lang sana yan para sa akin kasi projector light ang kanyan malayo talaga, dapat malayo yan. Ngayon gusto niya itabi dito sa may gate. Paano may ilawan ngayon yung gate niyan kung nakatabi sa gate? Alas siya, amos siya. Ayan, ito rin kakabit. Problema ngayon walang cable kaya mag-extension pa kami ng cable. Gamitan na lang doon ng flexible alas siya. Flexible, sige, flexible na okay lang. Ayan yung kasama ko, so tinanggal niya ulit yung kinabit ko kaya na. Ayan, na-plus niya, nilipat namin. Init pa naman pero okay lang kasi mahangin naman medyo malamig ang panahon ngayon dito. Ayan, kaya sarap tumambay rito sa labas. Ayan, pinakalas niya, so dito naman ikakabit yan bila. Kunin mo na rin doon yun yung isa. Kapit natin uli yung dati sa ilaw, kakapit ko para bala. Doble trabaho pero okay lang. Ngayon maga pa naman. Ito yung gate na kailangan na ilawan mamaya pagka ako naman nakakabit video mo ako 2 minutes. Ito yung kakabit namin na projector light na LED. Ito 200 watts pala to, 200 watts flood light pala. Projector light, ako ng projector light. Yung projector light yung mga lumang modelo na yun, yung ginamitan na halogen. Ito naman is LED kaya flood light. LED flood light 200 watts. Okay naman, lakas naman siya. Super bigat. Yung heatsink dito sa likod talagang grabe. Ayan. Okay na, nakakapit na kanina ito lang di umasa sa amo namin kaya pinaklas namin mga kabady. Doble trabaho ulit. So yung ilaw na tinanggal ko rito, kakapit ko na naman. Trabaho rito sa Saudi, talagang kahit na anong trabaho kailangan natin gawin kasi yan ang pinasukan natin dito So electrician kami kaya yan ang gagawin namin. So may kasama ko wala pa, bago may kasama ko minom. Kasi mga kabady, mamaya na lang uli ikabit na namin yung talagang kung saan siya dapat kabit, tapos na lang uli i-video. So ito mga kabady yung tinanggal ko kanina, kakabit ko na naman kasi hindi raw dito ikakabit yung flood light doon sa kabila, kaya balik na naman to, kakabit ko ulit. Yan, ito yung fence light namin, so talang ganun. Doble trabaho pero okay lang, yan ang binabayaran sa amin dito Okay mga kabady, mamaya ulit. So ayan na mga kabady, naikabit na namin yung isa. Yan, may ilaw na. So yan ang gusto niya, kaya ang sinag niyan malayo. Kung may ilawan niya yung gate, yan yung gusto ng amo tabi ng gate. So tingnan natin, amo yan o mali man o hindi, kailangan sundin. Yan,
Palay ko. Okay lang siguro. Tingnan natin mamayang gabi. Ayan, so naikabit na namin yung isa. So picturean ko, i-send ko doon sa amo ko kung sabi. So ayan mga kabady, naisalpak na rin namin uli yung isa. So, bali dalawa na. So ang problema na lang nito yung connection. So ayan, nakabit na namin yung connection yan. So jajumper na lang namin, wala kasing cable dyan sa may poste na yun, kaya maglalagay kami ng flexible siguro. Yun, flexible na lang. Jumper namin doon sa pinanggalingan niya dati. Yan. So, mainit na. Yan. Ang haliang tapat na dito. Pero malamig pa rin ang simoy ng hangin. So okay lang. Yun. May pa-ice cream pa. May pa-ice cream pa sila. Talagang okay naman. Okay na okay ang kumpanya talaga. Yan. Oh. May pa-drumstick pa sila. So okay mga kabady. Siguro hanggang dito na lang. Ayan. Isalpak na namin yung dalawang floodlight. So okay na to sa amo namin, nakita na rin niya. So okay, maraming salamat.